Ang sarap i-appreciate yung gumawa ka ng video at in-appreciate ng marami, no? Kasi etong video ito hindi lamang napatunayan na legit, may proof, at talaga namang epektibo. Kasi may ginawa tayong isang video na ginawang ko rin ng pangalawang video, no? Pero isa lang yung pinupunto niya. Pakita ko sa inyo. Ayan, kung mapapansin nyo sa itaas, no? Na nakalagay doon sa title, 1 click ang andar ng motor mo kapag ginawa mo to. Ayan, may legit proof yan. Ito namang nasa baba, tutunayan ko na magiging 1 click ang motor mo kapag pinanood mo to. So, yung dalawang video yan, iisa lang yung pinupunto niyan. Ang gusto kong makita nyo dito is madali na lang paandarin yung mga hard start na umaabot ng 10 cake, yung iba 15 cake, halos umaabot sa 1,000 cake. No? So, siguro hindi naman naaabot doon. Pero sa mga video ito, marami nang nagpatunay na nag-comment, pinatunayan nila na epektibo nga at legit. At hindi lang yun mga kabiker. Tunayan ko ngayon mga kabiker, hindi lang dun sa mga nag-comment na dati na nilabas natin. At may mga comment din na ilalabas tayo ngayon. At isang bagay na patutunayan ko na hindi lang sa kick siya 1 click. Patutunayan ko na 1 click din sa push button natin. So ito na patutunayan ko. Doon sa video na pinakita ko sa inyo, yung dalawang video, no? Kaya naman naging effective at legit yun. At 1 kick at 1 click siya. Dahil nilayo ko yung gap ng spark plug. Very effective siya. Kaya marami nag-appreciate yung video nating mga yon, no? So sa motor na to, dahil ito yung ginamit natin, dapat mapatunayan ko sa inyo na 1 kick to, no? Suksian natin. So ipo-push button ko, nakita nyo naman on na yung neutral indicator niya. So push button natin. So wala. So paano yan? Hindi ko napatunayan. Diyan ko kayo na prank. Biro lang mga kabiker, no? Ang nilagay kong spark plug dito, yung malapit yung gap, kaya ayaw mag-start, kaya ayaw mag-1 click, no? So kung papansinin nyo, dito sa spark plug natin, kalasin natin, ay baba natin yung camera. Ayan, para wala nang, para makita nyo na walang cut. Tanggalin natin. Tayo pala, kaya yan, tanggalin natin. Tingnan ko yung camera, baka hindi naka-focus. So kung mapapansin nyo, ayan o, malapit na malapit yung gap nya. Ito nyo? Malapit na malapit yung gap nya. Ayan. Pero merong spark yan. Mapapansin nyo may spark yan. Kita ko sa inyo yung spark nya. No? Sindi natin. Ground. Ayan. No? Pakita na. Ayan, no? Kita nyo? May spark. May spark siya. So ngayon, papalitan natin ng spark plug. Ito hawak ko, no? Ito yung ipapalit natin. Tignan yung maigi. Turok natin. Mas malayo ang gap nito kaysa kumpara dito sa kinabit natin. Ayan. Kita nyo ba? So, ito yung kakabit natin. Ayan. Ito. Ito kakabit natin. Makikita ko sa inyo na 1 click to at 1 click. 1 click, 1 click sa push button. Ito yung malayo ang gap. Yan. So, nakasusi na yan, no? Pupush button ko na lang. Tingnan nyo. 1 click. 1 click. Okay ba? So, yun yung sinasabi ko na appreciate ko talaga na maraming tumangkilik dito sa video natin to. Baka kayo hindi nyo pa napanood sa mga hard starting na motor dyan. Pwedeng-pwede to. No? Check naman natin sa kick. Patayin ko muna. Then, susiyan ko ulit. 1 kick natin. 1 kick. Yan. So, kita nyo yung ebidensya. Sa mga hindi pa nakakapanood, panoorin nyo po yung video natin na yon. Kung sa tutusin, pangatlong video na to doon sa ginawa nating video. No? Pero hindi lang ako magpapatunay yan mga kabiker. Pakita ko sa inyo rin yung talagang nag-appreciate at nagpatunay. So kita nyo naman mga kabiker, no, legit na legit at effective na effective. Pinakita ko sa inyo na hindi lang dun sa kick, no, maging sa push button, 1 click din siya.
Ngayon, para makonvince ko pa kayo na legit at effective talaga at talagang ma-appreciate nyo kung mapanood nyo ito yung mga nagpatunay. Ayan, comment ni Alzean Meyas. Ginawa ko agad yan, turo mo idol. Totoo nga, one kick andar agad ang motor ko. Walang piga-piga ang silinyador. Salamat sa turo mo. God bless you. So yun mga kabiker, ginawa niya agad, one click at one kick. At sabi niya, walang piga-piga sa silinyador. Ayan. So talaga naman na-appreciate ko talaga yung mga nagko-comment na ganun yung mga response nila. No? Ito pang isa. Comment naman ni Raymond Ramos, idol, now lang ako nakapag-comment. Sobra kasi ako natuwa sa tutorial mo. Epektibo, ora mismo hard start na motor ko, one kick na ngayon. Salamat idol, more tutorial pa idol. God bless. Ayan, sa sobrang tuwa niya doon sa ating tutorial, ora mismo, naging one kick yung hard start niya na motor. No? So yan yung pangalawang nag-appreciate doon sa video natin. Ito pang isa. Comment naman ni Tolentino Rowell, legit yan, matagal ko na ginagawa yan. Ilang years na may nagturo sa akin dati pa. Ang advantage pa niyan, kapag piritan o nag-overtake ka, di ka mabibitin sa lakas ng hatak. O legit daw, no? Dahil meron din daw nagturo sa kanya. At ang kagandaan ng mga kabiker, no? Kahit sa piritan at overtake, talagang hindi ka niya bibitinin. So, next. Comment naman ni Donato Valerio, salamat kabiker, sinubukan ko sa aking barako to, epektibo, one kick na lang, samantalang dati 10 kick bago mandar. Pag minamalas pangalay na nakakatadyak, di pa umaandar. Salamat uli and God bless at all. So nagpapatunay na hindi lang sa ating motor, no, maging dun sa barako, no. Sinubukan niya yung video natin, no, naging one kick. So ito namang susunod, comment naman ni Motolife Motovlog. Legit loads kasi hard starting din yung GD110 ko dati, pero yung sinubukan ko one kick na lang. So yun mga kabiker, hindi lang siya sa barako, maging sa GD110, no? Sinubukan niya daw, ngayon naging one kick na lang, no? So very effective talaga, very legit talaga yung video natin yun, kaya ina-appreciate ko talaga ito, no? At isa pang comment na natuwa ako, comment naman ni Otsenre Lambon, loads half kick lang, andar agad, salamat sa tips. So yun mga kabiker, no, hindi pa siya whole kick talaga, half kick lang yung ginawa niya, umandar na yung motor niya. Napaka-epektibo talaga. So nakaka-appreciate talaga yung mga comment na yan. Kasi itong video to maraming natutulungan, like yung mga hard starting talaga, no. So ito namang susunod na comment mga kabiker, hindi ko alam kung nainis ako, natuwa ako dito kasi ito yung comment niya. Comment ni Almo Jamang, Epal, effective nga, hahaha, tagal kong nagtiis ng 3 taon, buti nakita ko tong video mo kuya, napakaayos naman, solve na problem. Sinabihan ba naman akong epal? Pero ang kagandaan ng mga kabiker, 3 taon siya na nagtiis, pero nung nakita niya yung video natin, no, solve yung problema niya. So yun yung mga nag-appreciate ng ating video, at sa mga naunang video natin na nilabas ko, may mga comment din na share ko sa inyo. Talaga naman kung mapapanood mo tong video ito, talagang ma-appreciate mo. Even ako mga kabiker, na-appreciate ko yung mga response ng bawat isa sa comment natin. At talaga ang nais ng video ito para makita ng iba na napakadaling solusyonan yung mga hard starting, no? Tulad nga ng mga nag-comment, no, Barako at GD110. Talaga namang sinubukan nila at na-appreciate nila talaga. Kaya pinupuri ko at pinasasalamatan ng Panginoon dahil sa biyaya ng Panginoon nakakapagbahagi tayo ng mga tutorial na napaka-effective at legit, no? Kaya salamat din sa inyo mga kabiker na sumusuporta sa akin, lalong-lalo na yung mga nag-appreciate ng video natin, no? Kaya nga dito sa video natin, hindi lang natin napatunayan na sa kick lang one click, doon din sa push button one click, no? So I hope na na-appreciate nyo tong video natin. Sa mga bago pa lang sa ating channel, i-subscribe nyo na po yung channel natin, i-like, and then huwag nyo kakalimutan i-share.